May gatso. Mga kapar. Ay nga po, ang igado ay nag-umpisa sa letter I. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo. Yan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Good morning mga par. Dito nga tayo ngayon sa bahay namin. Papunta akong Nabwa. Pinapasunod ako nila Kuya Noli at mamimili ng panghanda ni Rika. Galing namin Nabwa, pupunta na kami dun sa bahay ni Rika kasi may sorpresa. Yun. So yun mga par, dito na nga tayo sa Nabwa at hahanapin natin sila Kuya Noli kasi namamalingke raw sila eh. Yun, hanapin natin, kakarating ko lang natin sa Nabwa. So ayun mga par, nandito tayo ngayon sa Nabwa. Pinabili tayo ng karne ni bali 5 kilo yung karne na nabili natin. Mga par, nandito kami ngayon sa market. Mamimili kami ng marketplace. Bibili ng gulay na panglawak dun sa Igado. Ako yung inutusan ni Kuya Noli bumili ng karne dito sa market. Pag naghanap tayo ng Bagyo beans saka saging. Yun. Bagyo beans ate. 1/4 lang. 1/4. Tsaka mga 2 pirasong carrots man. Hi muna, hi. Ay, nagpa-vlog pala na si Kuya. Hi ka muna. Thank you po. Mag-iwan sa nakaka-pinyak kaigin ko. Tara, Saba. Ang ginagawang sapot. Dito na. Saba. Saba na bukong kalibo. Hindi, pwede din sa Igado. Pwede yan pang dessert. Ay, ito yung masarap. Ay ka muna sa vlog ko. Magkano? Ito. T-shirt na lang. T-shirt ka. Salamat. Madali ang pamalingki lang ito mga par. Nag-aantay na sila Kuya Noli dun sa labasan. Yung bibili ng t-shirt si Alamid. Ang nahanap mo Alamid, yung t-shirt na sando. Sorry po. Awal. Yun, pabili na. Okay na? Tapos na kayong mamili mga par. Bali yung karne, iniwanan muna namin dun sa binilan namin ng mga sangkap. Yun. Ito na nga yung bilhin namin Saba, Bagyo beans, sibuyas. Yun, kukunin namin yung karne dito. Oh, kukunin ko sa karne.
So ayan na, pauwi na kami. Sila Kuya Noli naghihintay dun sa simbahan. Yan si Paring Jason, supportan niyo po. Hey, mga kapar, kakatapos lang namin na kumain at mayang-maya magluluto na si Paring Jason, no? So yan po. Supportan niyo po yung aking kapatid, no? Katulad ng pagsuporta po ninyo sa akin at sa aming Team Hawaii. Kuya Gatcho. Kuya Gatcho. Oh, mga kapar. Kay Jason to. Alright. Supportan po natin. Paring Jason. Mamaya magluluto siya. Hinahanap siya ni ano. Yung nagtipispoke si isang ipin dito. Nasaan ka na, Jason? Ano Jason? Naalala mo pa ba ako, Jason? Naramdaman mo pa ba ako, Jason? May nakaraan pala sila ni Jason. Mayroon. Yun sa may Imbornal. Ayun sila Pio. Oo. At naggagayat na. Igaduhin at mamaya ako naman yung babanat ng spaghetti ata. Latundan sana yung sasama sa kanya. Igado. Kaso ayaw naman nung bibilhan. Sabad daw. Sabad daw. Sunod ka Sabad daw. Oh. Ganda pala ng ano nito, camera. Yan, parang Jason TV. Parang Jason. Nagko naman, nag-iwan naman, noy. Ha? Single. Dito, dere. Di po naman. Yan po siya po yung babanat dyan. Oh. Yan mga kapar. Babanat. Mamaya. Igado. Back up si Labio. Noy, dinis mo mansag, Noy. Ay, Laging nakaantabayan sa atin. Nayabangan mo na yung channel ni Labio. Biggibo naman. Anong ngaran mo na yun? alam yun. TV. Okay. Ayan po yung view dito. Oh. Ang ganda. Kuya Gatcho busy oh. Nag-edit. Ano ka? Edit? Papagod yan. Siya po yung nag-drive kanina, yung sa sakyan ni Kuya Noli. Kasi si Kuya Noli may hangover pa dun sa biyahe. Pinasubok si Paring Jason. Simula na buwan hanggang Balatan. So, kumusta yung experience sa kay Vicky? Sarap. Sarap i-drive. Smooth. Speed yun. Naninibago tayo sa ano. Di gasolina kanya. Speed yun. Naninibago tayo sa automatic. Speed yun. Sanay tayo mag-drive sa ano, manual. Kapaspas ka? Parang gusto nung itambi. Pag uli ako man. Ha? Pag uli. Masirami maniho. Masirami maniho. Mas masirami ya. Gago! Masirami ya. Direkta. Ako man pag uli. Ako mag-drive. Nangaturog ko na ako. Baka may mag-comment. Amo, balay ka. Hawak ka na dyan. Marami ka na. Oh, ito na mga kapar. Naiko. Kuya Noli. At si pinsan na Gretchen Barreto ay nakiprito na ng saging na sasama sa igado, saging na latundan to lang. Latundan. Tirong tayo na sin. Ano? Ito mo ba?
Ang ito, parang, parang sabi. Yun sa Batag. Marunong ka niya, maglaro. Tawal mo naman. Bigyan mo naman. Yan, spaghetti. Tawin na, Pi. Ah, naluto na sa ano? So noodles? Amo na? Amo na? Sauce na lang? Isa. Ayan na. Marinating na tayo. Ayan. Marinate. Kaway. Pati nilabyo. Silapia. Isa yan. Kapatid nilabyo si Labyo. Pupunta ba sila ano? Si anak niya no? Jason? Hindi. Nagpa-practice ka. Ay, ano ngayon oh. Nagpa-practice sa tapayas, maggiris. Tama. Hindi sa maribo naman. Sige lang, go lang ng go. Go lang ng go. May mga nagto sa atin. Ito po na si Ranger. Si Ranger. Malay mo, balang araw, nasa Miss Universe. Si Ranger. Ikaw man. Si Ranger. Ikaw na. Siwa. Bata, army. Army bata. Kapto. Siwa. Wah. Pag nabad ka ng gym, kaso ito. Di ba libag bata, basta lalaki. Ha? Ayan na. Ano, ton ka muna? Ay, pansititan na. Sa tubig yung binigisa ko lang. Na para magkuhan lang. Kamu na magluto, Biyo. Alin? Madam na sa mga panaluto. Amo, ana, pang igado. Sabi kita palit sa akin. Bahay man yan. Palit sa akin. Kamyo. Matut pala. Mabaya sa arog ka. So, bubunyagan, pinalista na. Ako lang naglumag. Hindi ko ka. Bahay nga ni. Huwag ko matindi. Ako lang nga ni. Perang ano di? Internal ka dyan. Pera. Ha? Kaya rin ito siya. Ganyan tayo mga farmag-market. Kasama yan lahat. Kasan, pag-yara mo na. Ito ng peanut butter. Sorry, pag nakalista na, di na, kumbaga, di katrangkilo na isip. Yan, yung panatag na isip na. Ito nakalista naman, dawakin malit na ka. Eto, at nagsimula ng magluto. Assistant, love you. Yan. Grabe yun. Magkay ka manab yun. Diba? Ada? Ika! Ito!
Ah. Ano suso? Spaghetti? Yeah. Suso ng spaghetti? Ayan. Nilaikas na yan, San? Nakas na yan, San. Sinisirot ko. Ayan na po insan, dinalagay na po ngayon insan ang mga berdura insan. Minikos-mikos na insan. Ayan. Sobrang linis na yan insan. Ang sarap ng insan. Minikos-mikos na talaga insan. Oh. Yo! Dinis naman sa Noy, Gab. Noy. Mano. Loro Tomaso. Ayan na talaga. Ayan na talaga. Ayan na talaga. Nangyari na naman yung hula. Sabi na idol, nangyari na naman ang hula. Dinis sumansag, Noy. Wili-wili siya ng mga, Noy. Ay, pero makapag-igado man kasi ito. Pala. Dito pa yung ano. Dito na kasi yan. To taste na tayo, to taste. Okay. To taste. Sarap. At ito. Kuya Noli. To taste. Uragon. Pinalasaan talaga. Hello. Amo. Amo. Kuha-kuha sa mga kantuhan. Amo. Amo. Okay na yan. Picture ang karang kawali. Kuha na mga kantuhan.
Okay, lagay na yung panlast. Saging. Saging. Bakit po nito, ahunin na yan. Ahunin na yan. Sana all talaga. Ang ganahan ng hangin. Wow. Oh. At luto na yan. So yan po. At maya-maya, abang-abang sa kainan. Luto na po yung menu na igad na si Paring Jason ang nagluto. So supportan po natin, no? At sana ma-monetize din tong kapatid ko. Ayan po, inahon na. Ayan. Wow, ayan na. Luto na. Tayo na lang sunod. At ahunan. Luto na po yung adobo. Adobo yan? Ay, hindi, kalderina. Ay, kalderina. Paring Jason. Ayos na. Okay na. So ayun mga par, tapos na nga tayo magluto ng ating igado na panghanda ni Erika para mamaya pa tayo mga ganapan pang iba. Yun. Sabi nga po ang igado ay nag-uumpisa sa letter I. At. Paano pa? Nagtatapos na O. Paano masabi? Yun ang natuklasan namin. Yun mga par, dito nga si Labio. Video daw kami, video. Yun. Ano masasabi mo sa okasyon ngayon? Ayos rin, ayos. Pagluluto natin. Ayos, masarap. Harap. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Sabay. Sabay. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, miss. Walang birthday wish? Dapat, pangalawa na yun, dapat may birthday. Oo, yung isa lang. Di ba dalawa wish mo, yung isa, baka pwede i-wish out. Ang damuyo. Akin na lang yun. Lang ka lang. Sige na. Ayan, naka-upload na kandil na si Erika. Mahirap ang buhay. Mahirap na ang buhay. Mayroon pang mabuhay? Lalo na akong... Ay, Joe. Ay, may jowa. Mahirap ang buhay pag may jowa. Mahirap na mabuhay pag may jowa. Ang hirang buhay. Huwag asawa ang usapan. Ang pag-usapan natin, paano magkaroon ng husband. Gawa, muna lang siya. Yan na lang. Optimism na lang para sa kinabukasan mo yung... Short vision. Short vision na lang. Ay, Kung anong plano mo sa hinaharap mo yun? secret charot. Message. Iyan mo naman. I-share mo naman. Ano, masaya ako dito. Masaya ako. Punta kayo. Hindi harap ba? Ay! Happy tapos, Happy na malambot. ano pa? Yan lang. Thank you po. Thank you. Nandito kayo. Ayaw maniwala nun. Hindi ka maniwala. Hindi tinitignan niyo yung pansit. Kaya mo hindi. Ayan, dahil sa ayaw magsalita si naniniwala. ayaw magsalita si Rika, ang magsasalita ang ate niya. Sino yun? Huwag ka magtago. Oo. Pagtago na yung kwarto. Kati Kitchen. Wala. Oh, spokesperson. Ayan, ayan si Ate. Sa ate, ano lang spokesperson? Representative, ayaw magsalita. Ano ang message natin? Representative. Ano? Happy birthday, Rika. Gold health and long life. Be strong again. It's a beautiful. May kulang. Mama Chup-Chup. Si Ate. Pumasok ka. Ayan. Oh, ikaw naman, Province. Sa'yo humingi ng message pala eh. Sa'yo pala humingi. Sa'yo pala eh. Ibig sabihin, binigyan na payo sa'yo. Anong message? Yung jumbo daw. Ayaw na sa Tagalog, si jumbo. Sa'yo daw.
Happy birthday. Yun lang, sana masaya ka sa araw mo ito at sa mga susunod pang tao. Ano ba? O, hindi daw masaya. Sabi niya, masaya. Bakit hindi na kumplito araw? Bakit? Kaya, hindi na kasi kasabi yan. Wala! Pasok ka dito! May kulang. May kulang. May nawawala ba? Ano ko lang? May kulang, may nawawala. Ba't hindi kasi pumunta dito? Gusto na yung manahimik. O yung nawawala. Ay, hindi pwede ano. Pag manahimik. Kasi 2024 na, magbago na tayo. 2024 dapat may mga bagong tao. O, yung television. Ay, sino daw sasayaw dyan? O, sino daw? Ay, si ate mag-music daw. Be, dito kayo. Stay tayo. Be. Tawagin mo kasi yung masungkot sa ate. Huwag naman yung birthday. Ayan, sige. Birthday mo naman eh. Mag-visit ka na kami. Ikaw mga classmate mo. Dito sa gitna. Yung mga classmate mo. Par, hanggang dito na lang po yung aking video sa kaganapan ng mga ng birthday ni Rika. Time check 5:40. Pauwi na kami kasi gabi na, uuwi pa. Salamat. Maraming salamat sa panonood po ng aking video. Hanggang dito na lang. Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo.